Good morning, Shokoy. Shokoy. Ako. Sisit. Random TV. Yung ganda ng timing. Ano siya? Hindi siya magasala. Grabe, ang bigat. Ay, mga 10 kilo. Random TV. Hello mga Kashokoy, good morning.
Taas! Tawar. Sige. After 3 hours, yung pa rin, kukunti pa rin. Saan? Tangan na oh. So yung mga cages na yan dyan sa harapan, patay na rin ang mga bangos yan guys. Tapos ang huli ngayon dito sa pasabing, kikita nyo, yan, puro mga nakalutang na, patay na bangos, sari-sari. At yung kulay ng tubig pakalabo. Dahil yan sa fish kill. Kagabi pa yan guys. Parang araw pa pala. Fish kill dito. Ang daming sayang ng isda. Yun oh. Susubukan natin magtiro ngayon kung may natitira pang buhay na isda. Sana meron para naman may maiwi tayo. Yun oh, puro patay. Burya eh.
more videos. Try to visit and subscribe. And click the notification bell To notify for new video. Thank you for watching. Emrandom TV.